Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balita sa kawang-kawang aragat. Katep man sa balita tanuan lumalatapik ako makadag. Ging kaya sa katawata junior high school na miya makapatay. Miya kaawit sa sinapang si isa ging kanan na eskwela niyan si Isa Ateneo Sambuanga. Why? Kung ano tayo patay niyan, natulukat tao. Raksa ginawa niyan, kagiso kaya papatay niyan. Taka ni miya isip yan. Nga pikirin na ba niyan mambubino ang ginawa niyan. Tadi ka taon na ito na isabab si ko niya miyang gulawla si Isa sa Ateneo di Sambuanga Junior High School na inundama inspeksyon ng mga guard papaya kaya pa kahigpit yan ng laon ng mga eskwela na pag-inspeksyon agititrak. So, ibig sabihin na ad na ikap kagagaging kawata kaya wat kiwataon na custom police si saging ka na ng Ingrid City Sambuanga del Sur. Sa tanong kita man na takatanong-tunap man yung after BBM maguging kaya mga taga-badayan masika na sira manis di saging kaya family Duterte. Assalamualaikum.